Magandang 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 umaga, Pilipinas. Nandito naman tayo sa George Sir Vlogs. Ang pag-uusapan natin ngayon ay siyempre dati-dati politiko, mga kababayan. Ang ayon dito sa balita ng Filipino Star ngayon, ayon sa mga ex-rebels, pagboto sa Makabayan Black, pagboto sa CPP-NDF. CPP, NPA, NDF. Yan po ang pahayag ng mga ex-communist rebels na sumuko na po sa pamahalaan. Inihayag kahapon ng mga dating membro ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front, na ang pagboto sa party list ng Makabayan Black ay pagboto rin sa mga komunistang teroristang CPP, NPA, NDF. Sa ginanap na balitaan ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict or NTF-ILCAC, mga kababayan, sa NPC or National Press Club kahapon, ang sinabi ng 13 dating mga rebelde na ang mga party list ng Makabayan Black na kinakabilangan ng kabataan, karapatan, anak bayan, bayan muna, ACT Teachers at Gabriela ay likha lahat ng Central Committee ng CPP, NPA, NDF sa pangunguna, mga kababayan, ni Dumas Sison. So, mga kababayan, alaman natin kung sino po si ang ating ibubuto sa mga party list. Alam din natin kung sino yung ating mga tutulungang maluklok sa kongreso ng mga party list representative, mga kababayan. Nabatid na common ground o pagkakapareho nila ay na-recruit ng CPP, NPA, NDF ang mga legal fronts nito kabilang na ang mga kabag. Tama na ang pagpapanggap ng kabag na walang silang connection sa CPP, NPA, NDF at nanawagan sa publiko at mga butante na magiging maanalisa upang di maloko ang mga partners ng Makabayan Black na tinatawag pa nilang Kamatayan Black sa Kongreso. Yan po ang pahayag ng mga sumukong rebelde. Sumuko po para sa ikaganda ng bansang Pilipinas, mga kababayan. Salamat po. Maraming salamat sa inyong lahat. Again, George Sir Vlogs. Huwag kalimutan mag-subscribe, i-share, i-like at saka mag-komento sa bandang ibaba para po malaman natin ang inyong mga opinion, mga kababayan. God bless, stay safe and healthy. Again, George Sir Vlogs. Salamat po ng marami.